Ito na yun. Yung na-start nila for today. Ano po ilalagay? Tiles? Okay na yan.
Ayan. Aray ko. Bigat ng pala na tayo. Tapos bumirang. Baka mabali ako dyan ng butot eh. Mahirap maghalo eh. Kalaban natin siya ng bulog. Ha? Ay, bakit? Ano? Naku, mami, bawal yan, ma'am. Hindi pa nagsasanay ko, baka sakaling makatulong din. Sanay ka sa abroad yung hirap din, ano? Nakasanay po ako sa hirap ng buhay. Kaya yung sabihin niya po, Ano bang kupisa mo? hindi ko konti. Napakamubi ko, kumpit pa. Nakasagot din ako ng Bisaya. Kasabot ka sa nang sa'yo. Sagot din. Kasi nga, ang mga Bisaya, mga nag-a-abroad, mga trabaho Bisaya, Bicol, 6 na taon na ako sa Taiwan. Na, paglalagay ako ng isa, ako mag-alagay ng isa. Kasi mag-alagay ko rin. Wala na. Isa lang. Wala na. Wala na. Ito lang. Kahit hindi na umisan mo na yan. Natagan mo na yun doon. Ayun. Saan? Ito sa iyo. Kung kayo maliit. Ay, sige, tanggal lang. Sige, tanggal lang. Ano? Hop, hop. Saglit. Huwag na muna. Ito muna ito. Wala kang pag-ibigyan pa. Kaya ko yan. Hindi muna ako ibisan. So, kailangan na paniman ako.
ito na yon yung na-start nila for today. 4 na layer ng hollow blocks. So, dapat matatapos nila yung sa water tank. Kaso, tinanggal pa nila yung laman ng tubig. Kasi hindi ko siya na-off kahapon. Dapat i-off ko yung faucet para hindi na malagyan yung drum ng tubig. Hindi ko naman na napatay yung tubig. So, bukas na siya. Ayan. Ayan guys, thank you for watching. Matatapos din to, tiwala lang. 'Di ba guys? Tiwala lang guys, and thank you so much guys for always there for me, for your love and support. Thank you.